Hello, Besh! Kamusta na? Ako pala ni Erin. Tara't mag-brunch, Bes! Kinita mong eggs and brekkie, aran pala rin karelang menu at tiningkira tamong order. Kay bata meran, tara't magbanda tamo kapas. Siyempre, tumalang tamo kening Clark, pabamban at papunta kapas. Dumalan tamo kening Sacobia Bridge, Bes! Kaya rin na nitang bridge ay ning dalan na bumuwat kaya ka. Enjoy the view, beshi ko! Medyo makabaya, ang dalan na masantingay ni beshi. Kakatip mo yan, beshi ko, kasanting adalan, diba?
Kaya rin ang makabang dalan na ito, apin ang pinakamabilis sa dalan papunta kining kakatang pantalon. At kainin may rastana. At syotana kining Kaku Cafe. Nung daw ka rin tamo magkape at mag-chill. Kuya ding view, beshi ko. Yang kumonong nga ka makapag-chill kayang view ngayon. Kaya rin tamang order, tara't magtambay tapat may papig storya, Kenny. Masanting nga view, plus presko mangin, ay sobra kanyaman, Kenny Besh. Ipanyaman at may pakabay istorya niya eta mo amalayan bebengin na kaya taran at magpabalik at magpauli beshi. Kabang paulita mo, beshi ko, tinta mo nga pansin na may tong hotel kay lingbat ng kabila. Di na basta mong pasibayo kening mahabang dalan pero masanting naman nga makanyan tanong may disoras at may dalumdum at may bengi. Dakala salamat kaya ka, beshi ko, tinuki ka kaya kami kaya kaming pamaglibot ang gakining pauli. Inya sana kasasawa at tuki kang pasibayo ken tutuking lakad. Pasibayo, dakala salamat, mimingat, bye-bye!